God! It's December, which only means one thing. It's Vlogmas! What's up guys, this is JOMIE-NATION, that's JOMIE, live and alive via satellite with no commercial break sa Manila! Nagtalikod sila, kaya di ko ganahan nga magtanaw sila na ako mag-vlog. Okay na bitaw, pwede na bitaw mamutan ako. Tireng! Di ka ma-focus. Wait. Pak! Cinematographer! Pak! Kantahan mo yung galong dito. Ito again. 5, 6, 7, action. Pak! Ito na ta. Okay, bilat. And right now guys, mga tumi sa Philippine Training Center. Safe no? Philippine Trade Center. Philippine Training Center, PTTC. Basta muna na siya para i-meet ang mga tao dito kay mag-rehearsal me para sa Adopters Takeover for tomorrow. I'm so excited! Not really, kaya wala pa may performance, no. Wala pa may nagsabot sa akong grupo. Kinsa yung mga kuyog sa akong grupo? Number 1! JOMIE-NATION, that's JOMIE! Number 2! AZTV! Sige na, saan ba na yung AC? Hi, it's AC! Nalimot ko sa intro ni AC mo, siguro to. Number 3! Ang partner ni AC, of course. Di man kompleto kuha si AC, listen pod, no? So yeah, si Camille. And number 4, ang among import, si Chino Liu. Na-excite ko nga ma-meet jud sila karon sa mga tunata. Lisod pod, larga, bira, travel vlog. O, diba? Ako sa inyo travel vlog. Muto siya guys, no? So, ganina pa among flight alas 2. And then, nawala nung mi katulog. Ganun nawala ta? Okay. Kaya supposed to be mag-book me sa Vista Verde. Tapos siya, gipili niya diretso ang kuan, location. Pag abot na mo dito sa location, kuya, dito na tayo. Di ba Caloocan to? Yan, sa tubag sa kuan? Kainta. Kainta nawala mi bayan. Moto nagsakay mi padung kainta, padulong na po dito sa iyahang kuan and nakuha na mo niyang kani. Pero may mga tulog. Eh na pa isa ka problema kay wala mi unsa na? Busina. Wa mi busina, so among busina karon kay si Joy. Joy, busina Joy. Nakadumdum na ko atong scene sa kuan. Tangi ina nga wala sila businan sa ilahang ambulansya nga si Ai na lang ato na. Si Ai ato sa te. Wow! Ah! Wow! Ikaw sa ulo. Sa businahan na to sila dere. Sa ang sitingong sa busina. Pim. Dili manggod mas kusog mo pa. Ana manggod. Iro naman na dyan. Ay, di ay. Sa to busina again. Punya na ka na mahunong ta. O ka na busina na to si Auntie Ai sa. Pwede pagkuhan ni paggawas ni. Tura. Yes, hello everyone. Dito guys, namin 7 guys, namin sa Philippine Trade Center. Mapaspasan ako siya no. Philippine Trade Center. Manulod mi guys, may kabalwa sa may padulong. So yeah, nakita na mo si Lloyd kanina nag-hi siya. Hi Jomie. Oh, Lloyd is so sweet. Nakami pa ba yan? Isang daan ba kayo dyan? Tingin naman no. Okay guys, so namin dito sa actual nga event and it's happening. Grabe, like super. Oh, napa Hello! Hey, so sister outfit. Naka-pin shot. Ano to? And guys, I'm so happy guys kay because sa Adopters Manggod is gina-pair mi nila sa performance and ang ako ang pairing is my idol and like dream collab ni ever. Dream collab. Awa! Sabi ko sa kanya, fan ako ever since sa kanyang mga vlogs. Grabe na yun naman ako. Hindi mo alam nun. Na-fan ako. Oh! Star-studded to! Hi Jomie! How is you? Recreating na naman! Jomie! Guys, in the friends! Matagal kami friends! Last year pa! Last year nagkita na tayo. Check his video guys! Like amazing song covers! Gigugma ko ikaw. Diba? Gigugma ko ikaw. Pwede Jane na? Guys, na may pilala sa inyo, girl crush. That moment, kabisag bayot ka, may love it kasi sa kababae. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lang, at ako ay titibok.
partner siya na babae. Bisaya siya no sa mga kabalo nga Bisaya. Introduce yourself. I am Riva Kenner. Wow, nag-English. Uy, guwapa. Nag-English. Lagot ko makalagot sa guwapa baka pabalik ka. Wala mo ko sige kag guwapa. Ang sayaw-saw niya. Happy na magsugo ng event pero kalibangon ko. Kalibangon ko no. Pwede Zina. Kalibangon ka. Naka-amazing guys. Kinala din ako squad. Bisaya squad over there represent. Dili mo zoom. Squad? Bisaya takeover! Napaisa si RJ. How? RJ, hindi mo crush? Pennywise. Bella. Kinsa? Bella. And of course, dili jud kompleto ang Bisaya Vlog Squad no kung wala ni siya. Nakakakaba. Nakakaaling. Nakakakilig. Nakakabalik. Mura to. Clark, taga-asa ka? Makukon mo. Hindi ka kabuluan na? Guys, taga-asa ta. Cebu. Rachel, Asuman. taga-asa ka? Gagayan. Magsayaw, manggod, pwede Zayna, di ka kabalo. Kahulat mo ko music. Wala pa music. 5, 6, 7, go. Wala di ba? Muna sakto ba? 1, 2, 3, go. Rachel, Asuman. taga-asa ka? Gagayan. Kumana mo, ato na sila. Bye-bye guys, ato na mo. Cheers ako for me. Bubbles. Di ko kauban nila. Guys, funny kasi Dave guys. Talawan siya sa Pennywise. Pero nagpa-picture ang mga hapoy ni Zayna. Ay, nagpa-picture bang ka? Kay idol ako akong biggest fear. Talawan mga clown. Kami ko nahadlok ni mo. Kailan mo hanin nila? Hello! Walang kilay. Regards sa imong mga fam. Thank you. Ato ka nga, Pam. Ganito ang mga mukha. Magpalit na ng mukha. Magpalit ng ano. Bito, sige na please. Ako na din mga fam. karon Kailan na? ako. Oh yes, go na. Sa 15 daw single. Pero bito guys, may problema dyan ko gusto pa kabutang. Kalibangon ko. Pwede Zayna. Pila ka isa ka kamantagulat sa event. Yung sa actual event, kalibangon ka. Pwede Zayna. Sugod na guys. Anyway, syempre kung meron taga Manila, nag-invite din ako ng mga taga-ibang provinces, gaya ng Cebu, and all over the Philippines, di ba? Syempre, all the way from Cebu, ang king talaga ng mga dance or queen din, di ba? Let's all welcome Jomie Hospital! Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan.